Orange panda ko. Apple cat. Sara. Hoy! Tago ka ah. Kalsara, nandito kami sa Dumalay. Nandito ako sa kanto. Dami tao. Pero hindi ganun karami. Sakto lang. Pasukin ako talaga. Boss paninda nito ni Loco. Boss, ini ano natira sa akin. Marami pa. Kay Aldin. Malaki. Tanghali na. Yan, para tayo. Ano, kaya pa na? Ay, oo, yan. Ay, ma'am, ma'am. Ay, si nanay. Si nanay. Apple, ma'am. Yan. Ay, meron na. Bakit talaga sa tao pag ano, matanda na bakla pa, no? What's up mga Hindi na matala yun. So, may ano dyan, may mga sasakyan. Haring Roji. Wala nang tira, wala nang paninda oh. Bus. Si Aldin wala na rin. Kaya mo, wala nang dalang ng karito. Ha? Wala ka ng karito, di ba? Pati karito na binta na. Akin dito pa oh. Marami-rami pa. Ilan kayong balita ka? Maraming mga pre. No. Pera? Wala akong mga pera papahiram sa'yo. Hey, kalau katay. Ano? Ganda ka sa kailan? Kailan birthday ni Marime? Torse. Lunes. Sa sunod na Lunes. Donis. Ganda ka. Kasi Oo, alak lang. Walang tayo. ay kami na po. Lagi kita na pulutan. Akin Dami. may manok lang ito eh. Dami nga magdadala eh. Kaya, paano manok na may ano? Hi ma'am. May pa. Bukas ma'am. Pwede maligaw. Tingin mo na. Nakatingin na ako. Nakatingin ng pera. Nakakain na ako nun. Paano manok na inatututos ko? Ay. Tumatanggal na yung laman. Find the answers, then I know just how Ganda na boss Kel. Maganda yung pag ano? just how to Video okay. Kung nag-video ko, maganda yan si Alvin kumanta. Maganda pag may pambayad. Yan ni Alvin na piyag yung asawa. Diyan niya yung nabihag yung ano niya. Darling. Pagdating sa ano sa may... Asawa ni Alden oh. Kilig na kilig yun. Pinta ni Alden oh. Bubos ang bus. Ayaw mo siyang ano? Hangin. Demil lang pala pwede sa poste. Bakit? Demil kasi demil lang naman poste, di ba? Hindi, kahit sino pwede. Kung sino mauna, pwede na. Pero dito ako may pisto. Ayaw ko na doon, bahala kayo doon. Dito ako. Magtitinda rin sila doon. Dito ako. Depende ako.
Pili dito. Di ba sabi ng sa restaurants? Napagupit. Napagupit tayo sa mga haba na ng buhok. Wala akong mag-isa, wala akong kasama. So, asawa ko nagbantay. Nagbantay sa... Dito tayo sa barbershop. What's up mga ka-students? Yan, nagpagupit ako. Bagong tabas. Bagong gupit si Dodong. Yan. Gupit. Okay naman mga ka-students yung gupit ko. Approve. Pastilan ang pangit. Di okay na. Okay na diba? Sama ko na sa labas. Wala dito eh. Wala dyan. Di ko ba? Nasa labas. Paninda ko. Okay mga ka-students, I love you. Subscribe po my YouTube channel, Mark Juaray TV. Thank you po. Sana dyan mga nakasubscribe ko at saka yung mga kaibigan ko na nanonood sa vlog namin. Pag